Sierra Madre campsite at today result. Lolo mo. Sa kabila. Sa kabila ko dito. Ano pala? Ano din sila, sir? Susunod pala sila. Taas pa talaga architect eh. Kaya talaga bitawan eh. Hindi na lang kakampi natin to. Oo nga. Sierra Madre. Si Castaway ayaw magpapasok. May escort pa tayo nakamotor. Saan na ako to? Ito, Siya yung may-ari. Yung ano, tao ng may-ari. natawa ba na may-ari yun? Mga tayo. Wait nga. Yan pa tayo ng tour guide. General pa may-ari to. General. Maloob pala. Sa loob lang pala. Hindi basta-basta pala. No, kala ko late lang. Pangalawa nyo napunta nito, Kim? Hindi, yun lang. Yun lang date. First time din kayo. May gito pala rin sa kapila. Yun lang. May pala rin. Ano? Laki. Yung mga fire to. Side of you. Fine. Yung property ni General pa to. General. Ang daming pine tree. Ang ganda ng pagkakaano niya. Landscape. Ito talagang hindi slide kasi fine. Iba yung matibay yung ugat niya. Ay, humahabol yung aso. Galing mo na. Galing mo. Nasama eh. Kabisado niya yung lugar. Naligo pa? Ganda talaga oh. Ang lawak. Oh. Hindi kaya talaga kaya. Ayun naman kaso 130 minutes. Black hole. Ito ano. Green yun nandun. Black. Habol pa rin yung aso. Ito yun eh. Alam mo niya dito. Masyado na. Oh, tarik. Tarik. Pwede ka. Balik. Tulak tayo. Tayo magputo. Ang dami natin back up. Yung truck. Lalakas sila magtulak niyan. 4x4 yung sakit. 7x7. Sabi kaya. Ay. Hanggat tumaandar yung makina. Yung pala Shelo. Di ba yung Shelo ano ba yan? Katabi lang pala. Yung time natin. Ito na kalinaw.